Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan niyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Sa kuday ng narod ti surat, ti pagkasalitaan, iti kalman laeng, ni pagkayam tayo nga Maria Perla, nga napoluan, pera-pera lang. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, ta inawis nak iti date, dito agar-arim kaniyak manong. Iso dito yung manong nemi, ni Alex. Langana manong nemi ti, aumat lang langana, ngimbay aman, ta ipasubok ko na. Simple laeng ti gwapo na manong, simple at panag-arawat na. Gagangay lang. Ngam ka po tawan ti maobrak manong nemi, kada duda kita agar-arim kaniya. Padasik man laeng dati nga subukin ko na. Ni Alex. Ti Mau. Signal. Mayatain. Nagpukaw signal itay. Diyan. Signal. Mayatain. Nagpukaw signal itay. Mayatain, sige. Sige. Ituloy tayo. Nagpukaw signal itay. Sige, tuloy. Awan maubrak manong nemi kat timawag kaniyak ni Alex. May sagadagit agar-aram kaniyak. Hello? Ni Alex da ito eh. Uy, Alex. Awisin ka ko man? Sigurado ka? Mapananta. Taglans. Okay, mayatak. Ngayon dili mambaling ang siyak tagpili? Tipaglansan ta? Sure. Okay, di nga saan? Okay nga ron. Ada kotsem? Ewan nga ron. Karikarak ti bumulod. To, saan ka makidate? Awang kotsem? Bumulod ak nga ron. Di bumulod ka. Pangdagasakyan ka. Imbaga keng kuha naman nun naimin sa din pangdagasan na kanya. Akit inrubat ko ba na? Nagrubatak ba't ko gusto? Nakakutsingag pa iso manong nemi. Ngamiti kita iktilangan na kas lamapan lang makigapas. Api kas tarawatem. Okay man lang ah. Nakarabber siyosak man. Naka-t-shirt ak, nakapantalona. Okay man ah. Okay. Ngayon baka saan ka may bagay, iti papananda nga restaurant. Oh? Okay lang, sige. Sa bagay, pagbalinan ng kandolat nga driver ko na. Okay, let's go. Naglugan akmet mano. Is nagsusuro ang maneho ti loko. Adam lang lisensya. Ha, Alex? Nada. Abis nagsusuro ka. Hanggang amin nga kukuha eh. Apay da kamin kukam, ada kukam kuma. Hanggang kahit ko sa wandamok ngamin ikanan. Anamin ti trabaho? Siya? May isang ahente. No, ahente akit baknang ka. No, ato ti masales to ka makit bayat. Ahente at insurance. Uno, land broker. Ahente ti dagakit. Adot bumakbak na nga ako kahit. No, makat patang dadakil. Bilyon. Ahente lang ti insurance. Ay kasta, ora insurance. No, makapatang ka ado. Sige, papanantang restaurant. Imbagak manong. Tinalyaw na. Baka di mo kayat. Tilangam kit karinderya eh. Si Kamet, hamat ha? Okay. Ano hang karinderya? Kantina. Uno, food chain. Malimit.
Yung siya kahit ka na kita. Kahit ko tayo talagang class nga restaurant. Dahil ay talagang naimas. Anong name ka nagupanda nga gar-arim kanyak kasla ni Alex kumanti kayat ko. At madlaw ko manong name nga napakumbaba, na amo, na isem, na gwapo. Nung kata agbalinda ito nga asawa kit alis to lang ang derek. Te kayat kong asawa kita saan nga mangkontrol kanya. Te patas kami, pantay kami. Kung nada kami manong name no babae ka, adda ka iti sakop, agpasakop ka iti lalaki. Yung karakanyak, babae akman, kan lalaki. Basa pula pantay, di ba? Saan kang agpadipan iti lalaki, masapula pantay, di gamin. Kasat kahit ko. Hanggang balik ko nak, nung dato iti masawa, sigurado. Alistok lang iyakar ti aglugos-gus na. Yapang kam nga ron iti first class nga restaurant, manong naming, nano kita ti presyo, di iti potahe. Nakaw, huwag tagargar ka. Okay, nag-order tan. Waiter? Masag ti waiter. Yes, ma'am. Di gito yung menu, ma'am. Okay. Itad mo kayong gwa natin, Maisa. That is, sir. Baka hindi mo hamong orderin ni kita. Sige lang nag-order. Sige, baka mo kan. Sige nag-order. Ilakam ko di take out, ha? Bahala ka. Kinunan naman, no? Kaman. Takitak man noon. Papapanam. Data. Dito. Bagahon man. Dito yan. Ito. So lang siya? Ma'am? Sabi ka sila tag-ibas si Tim, order ko. Ma'am? Sige. Medyo listo, ma? Okay. Yun naman pa si Danom. Kahit mo tuminom, Alex? Danom. Okay. Haan? Wine. Hanin? Wala, nanginit wine na to, eh. Sa bagay. Ngam no kahit mo, sige lang. Hanin. Kakasya kami. Ang mga no ginaw ka nga din na oras. Pukit inimaskot na nga amano. Nabayagan na kail-ilikot kasto nga klase po tayo. Hindi malpas kami. Waiter? Yes, ma'am. Sakba jibil. Mabaling nga bungo nam dito itam no may take out me. Sige. Naud-ud jibil man. Dito tibilin, ma'am. Ito mo kikuha na. Apialangan mo siya tagbayad. Ito yung kinitanan, mano. Alag problema. Hala ka. Laita. Kinaot na di bulsa na, manong. Ba't mawalit na di loko? First, pitaka. Baklan sama dito eh. Api ang wallet mo? Api pitaka mo ilareta. Pag ganun lang korupsyon sila karaka. Adamat inruar naman no. Taloribon sa lanya eh. Kurang aloko. Mapper? Mabaling nga. Nayunam kit. Nakurang. Ana? Nag-ararim ka pala kanya? I-date na? Ag-problema ka ti kwarta? Hindi. Bahala ka. Babayarak to no. Makapag-komisyon na. Promise. Manok kurang na. Ado. Awan o kwarta. Agar-arim ka pa lang. Damo ta pa nga date. Anong tulagin din nobyo na kuma, nobya na kuman. Kasi ang kurso na ng pag-atang ko, mag-atang mo kumangarod. Tsaka man kami nag-expect na rin ako. Sa awan, nung mangi-date ka, agad nagsagana ka. Nadubad kami na tibalong ko, tikunak. Ako kit karotam. Among ka di. Ngayon tsaka pag ano, tikas kang gangawang kwartana. Ha? Nagsabsabulak ti mapera. Ito may panakiti class nga restaurant nga saan ang problema. Bahala ka. Ano na, kaso nung order ito, bahala ka.
Sikat na lalaki. Di kito na take out. Ala ako na ito na bungon. Ditakan. Uy, uy, ah, i- ma- maper, maper, hindi na panahon dito eh. Bahala ka. Pag inawin nyo deta, no saan na nga mabayadan namin. Ang bale, nabsugak at dapat take out ko. Masurunak makakatawa manong name. Imagine, iso pa lang tag agar-aram kanyak nga nangawis. Pinugusto ah. Ngayon pang kumad kami ti first class nga restaurant sa inadot ng order. Nadyak marira dyan, nasuro ka 7,000 ti bill. 3,000 sa dya kwartana. Ay, piman nga Alex. Ay, piman nga Alex. Ket piman nakpay no inaklon ko kuman. Kanagnobyo kami. Naka, shoot. Diyak kaya tikas kang kuwana. Tisap sa pulag. Ket mapera. Isot serbi na nga ron nga maper, tinagan ko. Maria Perla. Gapata, tisap sa pulok. Mapera. Napana kiti balay ti kayem ko manunimi pagpalapsak ti oras. Abastat lang ah. Jamumla ko matistorya. Ano na kita? Baka kahit mamangan. Kamalap pinggan kan. Ti transfer ti gito. Mas di gito. Baka umanay pa nga pang malemyo. Ha? Ano na kita kani? Kamalap pinggan. Mga lamala ka talo. Talo nga dito ang klase. Wow! Wow! Mapper! Ha? Nagkapa na gito eh. Nagkapati first class ka restaurant na gito ah. Lalala nakmangalat na po ita mga anak at na oras. In history, ak manong name kini Heidi tinapasama. Ano ya? Ala, di ka na nasyanan? Kapag ko mamasyanak. Loko ka man. Amom samad nga saan na akaya na pamimpan iti class nga restaurant. Saka nagkaroon na kanado. Susapo. Tapos lamo lang indruruman in sonat. Diba am? Ano ko itan? Kasi sigurado isarding na tagaram kanyak na iya. Isarding na maper kaman ngamin. Mapera. Ha? Mukhang pera. Ano ko mo? Ano serbi ng pintas ko? Doon tsak aramaten. Makiayan ayat ako mga datay mamirmiraot. So, di ka pelag mauyong met. Makirelasyon ng pidlang natin mapera. Dito may itad namin nakasapulak. Noon takayat ko pagatang, magatang na. Noon kidawak yung kuwan at masapul ko ti kwarta at masapul ti parents ko akamsat ko may itad na. Anyo ti subapak na nga ron. Kaya naman pagkarayin ko itay-taya ti bagi. Basta at kwarta na. Mukhang pera ka. Practical ti pa nagbiag. Hindi. Lala, panunutan nga siya, panunutan. Anat pambaram nga magrelasyon iti lalaki, nga manggunod ti amin-amin mo, na awang kwartana, ti kapayagbagtit. No magrelasyon ka madlaengan, natay sigurado nga maitid mo ti amin-amin mo. Maitid namat kang katika sa pulang. Diba? Iso nga dahil diyang Alex, saan nga nakapasa? Saan pulos nga nakapasa? Yung nabati nga nakakasin. Baka kit no pinaginaw da. Alala, pinaginaw da. Umutang din kanya, pambaramong pato. Una nga inalam mo dito, so pa so ang kadum di mga, ibusan ta amin. Nagtultuloy manong name iti kaado, dagiti siyutor ko. Ngam ti ko nakon, napili Numadlaw ko manong naming ako ang kwartana. Ditam. Aging ga manong naming na maamok ni Halloween. Wow. Alahas manong naming. Nagbabalor sa akin di kita alahas na. Mahilig ta alahas na ito ya. Apo di cellphone na, paper, sobrang pintas. Ay. Adaw ro rayem.
Awan. Sika, ada sapsapulam? Adda. Sino? Sika. Wow. Abi ko masapsapulin na. Damang ko kit agsapsapul ka kano ti mangidate kang ka. Hana? So ang sapsapulin ka. Kaputa, kahit ko't mangidate. Kahit mo't mangidate. Hmm. Ada pakidate mo. Mada? I'm ready. No, kas pagarigan man nam ibus na di wallet ko. Inular na ti wallet na manong sa inopen nga apo. Nabungbang. No, kas pagarigan saan mo man ti wallet, nagyan di wallet ko. Nagato mabaling kong isalda. Di ba? I'm a rich man. Kadi, nakababin. Kita lang ako mamuta. Sumortak kitingin ka. Di mamati ka di tilabat first sight. Di mo pa yan mo tinagan ko. Maper, di ba? Nakamom. Sagbay nga inasadgan ka, dinamag ko nurat nagad mo. Maria Perla. Siya man ni Halloween. Let's go. Nakababay na Halloween eh. Talang ang mamuta pagkatapos sumurtak ka. Anong to lagit pa nang ipag-arupukan niya ako. Sapsapulan ka nga nun. Siya maturayon. Di ba? Okay. Sige man langin. Baka na ibabawi mo. Okay. Let's go. Manong nemi nagpintas ti Kutsena. Kutsem? Yeah. Bagay? Bagay mo. Nagmayad? Okay. Let's go. Papananta. Sika. No, sa din no ti pangibagayam kanyan. Sadyay ta. Let's go. Napang kami manong nemi ti may isang beach 85-star hotel, manong. Wow, class mo naman. May isa nga, 5-star hotel, manong nemi, nga matantanawagam ti baybay. Dito kami, manong nemi, restaurant. Nangingi naman yun, nga na panami, manong nemi, kaya ni, anaganan, nalipatak pet naganan, ni Alex, kaya mo. At pe casino na po. Kumpleto na ito yung hotel, manong. The restaurant na, the casino na, siyempre, at the room na. Apo, nung ko to, dito order na, manong. How? Mapera ito. At dun sa manlaon ay, kahit mo darak, nangin at arak dito eh. Yes, siyempre. Ano kung makanya nangina? Na-class nga na restaurant, din nangina. Sige, ano, uminom ka. Uminom ta nga doa. Kaya mo, after this, the casino. Ala, awang kwarta kapag casino. Ikan ka. Mamam ti casino. Naging gaak lang yung slot machine. O sige na, slot machine ka to, tinak yung barak pakarats. Mahinig ka ti, casino. Yeah. Basta rin mga baka. Kaya sabi ko matagswerte ta ita. Kaya magswerte ta. Kukwam. Jabakin da. Peso? Lumala ti jackpot ko nam. Jabakarat? Ana. Just slot machine, ada jackpot na, di ba? Nuwan. Kaya numangabak ka, di kukwam. Numangabak kang jabakarat, di ikang ka. Sige. Kahit ko ngarti uminom barbaring buenas ta. Iminom kami, manunemi, kahit narasarasawa ko na paspasaklutak pa yan. Nagkura ka. Pasaklot ka ito, madamdam, ha? Ha? Di mo kaya? Kaya't ko ang baka makamamalas. Mapantamat nga tagsukal. I love you, Maria Perla. Nagkura ka. Sungbatan ka din. Kaya talagang bagamti I love you. Taking ka, no, nagsungbatan. Baka italang, itatumunakin mauti nga panagkita ta. But gandak pa, ya. Di mo, ano niya mabasama kintubikan.
Yung nakaklunan na kita. Ipangkay di may nga, ano kahit mo? Townhouse o apartment pa lang? Yung apartment na? Yeah. Itit ko kami nakasapulan. Kit siyempre magkabalay ta, aglibin ta at mapasama. Siyempre, kragsak ta. Agap-ap ta iti ado a kwarta no mga abak ta ti kasino. Kaslawan ang yaman naman ang naming agirwari ti kwarta. Kaslawan ang yaman naman ang naming numalo di bayadan. Inakbayan na ko man ang naming indrakos ko matisikat ko kat siyempre kami ti kasino. Good evening, sir. Good evening, ma'am. Apo, kasla pala VIP mano. Dito ka, kislat missing ka. Oh, yato ti kwarta. Nikanak ti 10,000. Kahit mo sa iayayam ko kami na ito. Bahala ka. No 1,000 lang ti ayam mo, kuha mo ta 9,000. Di okay. Baka mangabag ka. Sabi ko nga, pagbuhay ng saknod mano. Hala, 1,000 laing mano name iti ginatang ko ka coins. Ne? Sasarot, tak, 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 tak. Oo, buhay na sak. Nagswerte ako, tak, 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 tak. Opo. Kisuputa ako na. Nagisukata ko na. Nagbalin naman ang naming 30,000. Yung kwarta. Jackpatak la ko ma. Jackpat. Manong nami mamanimumit irapin tuminom. Basta order ka. Iso na lang tanangin na. Super ngina na. Minomak man yun. Ito umahin iso na manong nami. Let's go. Nangaba ka? Dala basit. Sika ngay. Basit lang. Arigatado. At least nangabag tanga dua. Let's go. Pamanantan. Dito kayat mo. Kayat mo ka di. Sobrang tatimay sa kalagay kwarto ito. Sure. Why not? Let's go. Manong nemi sanak pulos nga nagalumiim nga nangipaay ti amin ko kani aluwing. Manong nemi nga stugahayam tirik na ti makaigami ti kwarta. Imagine, mano na ti gamakakwarta more than 30,000. Sa ikanak tulakid di, numapalmas, nga maparagsak ko kin maparagsak na. Numuna ta naglaying nga rumamansa. Oh, Are you still virgin? No. Sana ko na virgin. Okay, that's good. Tapos sana ka marigatan. Maria Pearl. Maper. Mapera. Mukhang pera. Nagkatawa. No, hindi naman. Hindi ba? Sige. Nuhang mukhang pera. Agbuenas ta. Alwin. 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 Korek na namitlo manong nemi sakbay isuna. Namitlo ak sakbay manong nemi nga nagsabat di dalan mi. Nagsabat tirik namin ko nakuma. Idi mariknak tinakabarbarang imbuswang na iti uneg ti kuwa ba. Mapera na. Magaling pa. Tunggal rikos manong nemi kanak ti 10,000. Apit ito bayad ti 10 per round. Okay na. Sana. Igamat. Saan nga bayad? Iyapuntem kanya ti kwartam. No kayat mo aglibinta. No kayat mo ikasanak pa yan. Really? Sige. Another round. Naimas kay. Nalaing kamit. Imagine, may mapera,
magaling pa. Oh, oh, Alwin. Alwin. Oh, ah. Manong name si Mursuro takkang kuwana iti kabigatan da. Impan na kiti may isang apartment, mano. Dito ka? Tapos mereka trabaho. Ugur ka. Ada trabaho ka. Kadi. Ano nga ron? Di, inakala na kita watek ti ko dito. Urain ka. Umay kan tumangal daw. Nagluto kan to. Uwan siya kita bahala. Adamat pala kita kwarta itan mo kanyak. Mamarag tumangtid sa dibalay. Masapol da nanang ko kintatang ko ti kwarta. Sige. Doon niya tadaking ka kwarta. Itan mo ka na kwarta. Teking kan tumanin. Tagalaga? Ikan kan tumanin no laki dita. Makasweldo ah. Sweldo? Manong nemi nagpakada karignagan na kaniyak kalbasangan ito ko kadakwada ti kwarta para kadakwada kat kastuan ni ragsakta. Kahit mo sa unanak, nakasara ka ti sapsapulang nga klase ti lalaki. Unang, kanaglive-in kami. Nukas ta? No at maalam nga kwarta anak ko kat magtad ka na kwa. Hoy, ano pa sasalitaan nyo agina? Si Kamet Cardo. Di ka nalatago noon. Ano yung kwarta ita? Hindi ka magyaman. Di mo kaya natin kwarta. Ano kan pang sakang kalatin saldam nga kurong-kurong. Dito na eh. Ay, kasta. Kumita ka doon natin kwa. Katangang mga baka. Tatarak na, sama tumala ila ko nga sigot. Agtaragan ka ti baka. Dito yung mabalinan nga ila ko. Gatangam, sa makalawas lang, ilakom. Ang ganun siya kamatay. Umani natin ang papunan tani. Bakit bayat ano basta? Data pagyamanam ka ni Maria Perla anak ta. Nakatsamba ka no ti mapera. Mapera magaling na. Walang di mo na anak ko. Ang mga no, magbabayo ka to, nakastang style mo. Hindi tatangmet. Makapatrip. Ang pagdanagan nyo. Nalaingak, nadiskarte Manong naming nagawid nga rod ni Alwin, iti pangal daw kat inlot wa kisuna. Mas daw, nakalisto nga inurnos mo na ito yung apartment Nagalaman ka na kita, alisto laeng. Alisto na ito order, in-deliver Dalamisahan tugaw na, tapay paglutuanin, kaya dumapay. So nalaing awan na ti kwartang inted mo. Nangin pa naman, inikakdatatang kinanang ko sa pinag-grocery. Kan inggatang ko ka na kita. Ang amali, dantumanin. Tilugan mo, abesan kan sa nakakotse. Anong lugan? Tati nagluganan tayo na ti kotsem. Impa kwa, naperdi, patalyer ko. Patalyer mo, naperdi. Wan, siya nag-commute Mabanak pa report Umayag lang daw. Ramanak lang dito lutom. Di ramanak to manin kahit mo. Ana? Di mo manin tatuan ka rapin manin. Di ba? Maarawit ito kaya ta. O sige. Agad dito ka nga rin Kita pa marang lagubra. Saan ka nagubran? Dito yung malatan. Ano ka rin umubrak dito Di, parubuatan nak. Sanak orayin. Sa baten nak. Iyawat mo kami ng masapol ko. May ganun. Kaya na nga rin. So, nga nalakad to, yung apartment ka, tapno, damang sabat kanyak, damang rubat kanyak, at pagpakadaak, at sangpet. Sige. Ngayon, ito nagsweldo ka, ha? Ito nagsweldo, ha? Kanin, tanto man yung restaurant, ha? Tanto man nag-casino, ha? Ito nung payday. Ito na, ito na tapos. Sige, alright, ha? Manong name Insardin ko nga talagang tinagtrabaho. Tagagayak pa lang sales lady mat kidi Taduyok pelatan. Agdalos. Kumporme ti babaling ko ramidan. Buri. Agbuya ti TV.
Ako sa buyak ti, gusto na ti, kaya ay magti cellphone. No sumangpet manong nemi, iti malan. Hambang na nakakotse. Naging gana ita, anda pala talyar ti kotse na. Sa kaslakan ka na yung mapambano. Kahit nung kasta nga sombra. Maver! Maver, ayan mo! Di ba? Yan na, oh. Yakti doon, dobrak doon. Mag-aabi niya, di ka, may sumapat ka niya. Kamong nga daakon. Oo, gagalang rodan. O, yung na! May nagbubog ka wa. Ito, ito. Awan sa amat lailo mo. Nagalalayo na pagpagam. Kita nang mati mambaling ka kanin nila, mabisinak. Halak pa nakaluto ah. Kanan nararami naman ti kastugor, di ka pa nakaluto? Oy, di na bugkaw na kasta ha. Abay ka di ka bugkawan. Kadi mo aramit kahit ko. Nagluto kan. Ni. In kasara na kanina at noon na bugkawam. Kanan na kumaran. Halaga bugkawan, baunat. Di ba? Pagserbiyan na, di ba? Ala, nagkuti ka. Kangkan eh. Ana? May turag ba tungpain? Ngayon nakabaybay ka. Tungpain ka. Apa si mangpat ka, high blood ka. Nagpupungtod ka. Na problema. Awan. Masagkuti ka na! Pwede ka mo. Tiga mo nagpre! Nakabut-buting mo dito ka tao. Diyos ko. Diyos ko na. Sawali mo tinasarsarag sa mata. Alis to am! Well, alis tak. Wala may kanin. Napasay, makaluto ako, makantan. Mabig pa suldom. Kung nagsuldo ako maalak. Apa yung umalam? Bimalak. Malagip muna di aldaw nga panagkita, panagamamuta. Bimalak. Binalik dito mga bulan. Ano nga mga trabaho? Ano pagsapulan? Mga pabisina. So na mamambano, kararamid ti report. Nagrigat ito, may tutok iti computer. Kahit kumawin nga alain dito, tapos may tuloy ko trabaho, hindi naman kaya. Awag ko na, nagyawid trabaho na. Hindi dapat pabalyanin na tayo. Natagal una yung balik. Sakbay ka naman mukha ado balik kon. Ado utang kon. Kada pagpupututan. No dawatan ka itati kwarta ta masablo ka omitted mo. Inawan maited ko, apay ka mo dawatan na. Naurited ko king ka. Manutinted ko tingkat ko na. Awang ko man. Ano trabaho? Kan mga opisina ko nakmet. Manot sweldo. Gagangin lahat sweldo ka. Kung naman ang baknang ka. Ay, nito kutse mo. Saan ko kutse na dyan? Konset kumpanya. Binulot ko lang. Kung naman ang baknang ka. Aon sa patigit alahas mo. Alahas. Binulot ko. Abay. Kamong baknangak. Gabutan nakalahasak. At nagyanduwalat ko. Napintas ti kutsek. Loko ka ng lilaw, nak. Tamukit ng buo kwarta, boro, ropakat kwarta, loko. May bagay ulit tinagan mo. Maper, Maria Perla, mukhang pera. Lapalayatan na tumpain ka. Ang question ko na, makbukhang pera ka. Pera lang. Panawang kan, hindi pumanaw kan. Isangpit ko dati sa baling isangpit ko dito. Yan tangay, mat pa makabulan dati yung apartment kapag yanan ta. Alwin. Mas apol ko't kwarta. Ano naman ti kwarta. Kada kahit ko katangan. Ito kahit ko katangan. Pangalak ko makit na ilumlumak to utang ado balik. Nga nangarod latan, kasulatan. Dito'y ka. Agluto ka ti kanenta.
agdalos ka, aglaba ka, datot obram. No mailiwag kang ka, deta, panakpakin ka. Ano pagardganas ko, magkipanakpak ka, kada umagayam kwartam, nagpamarang ka matlagayam, kapot na mukhang pera ka. Di na tumasang pa dito yan. Ano na? Ano to ko na? Ano to ko naman? Ano to ko na? Hindi na tayo na kasta. Padasan ti pumanaw. Makita. Mapangkuyod-kuyod. Anak pampalawan. Agang gani mo masukat na naginalam kanya kawarta. Uy, saan ko inalala? Dagit inted ko king ka. Amok ti kwanda bilang na. Inted mo ka rin naganak king ka padang marupat kwarta. Dinak panawan ito. Tanong panawan na. Sa pulan ka. Sa dinumatayan mo. Matuddutin ka. Mabaling ka lang makalibre. Matoy pa isublim bakit ti utang mo. Awan tinutang ko king kasumartin kan. Basta isublim ka ng kwata inted ko. Manong Nemi, napana kita ayan ni Heidi nga gayim ko. Oh, abas na langam. Di ba nakachamba ka? Samad kayo magpabeso ng mapera. Magaling lang siya. Magaling mangloko. Naloko ka. Linuko na ni mang lukloko. Abay, gagangay mo itlagay mga empleyado. Binali na kayo na din pakita ng kwarta. Binulod na lang di kapat kayong kuha ng alakas. Di kot sa ginaramat na, kot sa gamit yung kumpanya pagtrabahuan. Tagabunak natin, friend. Kanya terabinek. Di pa nawa mo. Damot pang dana kanya. Anot pang dana? Masapul ko ti kwarta. Kanya terabinek. E di sumabol ka man ito sa baling nga malalaking nga mapera. Mapera na magaling pa. Baring no saan ka malilaw. Dahil ta kamin si ka Maria Perla. Tamokhakang pera. Manong Nemi. Kasla ti pa nang ipagarob ko. Kaduklokwan naklaeng. Ni Halloween. Isunod sa din no, Manong Nemi, imbaga na nga pangopisinaan na napanak. Security guard. Yes, ma'am. Live-in partner nak ni Alwin. Alwin de Vera. Ay, ni Sir Alwin. Inutuyan na. Ma'am, agdiretso ka lang. Di talata agdan ti kwan. Oregat first floor malayan na. Nung makasagpat ka, iti left side, iti umuna nga rin daw. Ijet yung kwarto na. So nakaduha na sa jay. May minsan na. Ako sekretarya na. Isisunod na lang iti kwarto. Sige, thank you, guard. Nagtugtugak. Come in. Mama, come in ko na naman. Linoktak. Maria Perla? Ano masapol mo? Apa nga may katito yung mismong opisina? Ha? Nagpakada. Nagpakada ka magpakam. Awanan di kita rawatak sa apartment. Ngayon umuwi ko lang pinag-net dito eh. No. Anya nga talaga trabaho. Kasi makitang busy ako. At ikaw kamakab ko nga report. Maupapisiyan na kamat ng peso. At abibukot mo ako rato. Naka-computer ka. Baka kaya't mo itemblang at kape. Apa nga may own sekretarya. Pumanaw ka. Baka umay dito ni boss. Kaya mabaling nga makadisturbo ka na kami. No, madamat iraras mo yung report. Rumor ka. Di na tumasang patahanan sa jay. Apartment. Rumor ka. Baliwan na tutag sarita. Mabaling ka di. Kadetan ni boss ni. Ay, sureta. Alwin. Sir. Saan mo ba nalpas? Linuktan na tiri daw man. Nakigtutak. Ha? Oh,
Doon sa ilim. Sa ang ilim at gayam ni Maria Perla. Agamang mo kayo, boss? Agamang mo kami. Apa, isot live-in partner mo? Iso, boss. Ah, Alex? Yeah, siya na Alex. Tilinukom, imbatim nga akong kwarta na. Sino ka dito? Damagi mong kikuha na, no? Sino ah? Ni Alex. May isa ka na kitagtagikuha ito at kumpanya. Anak iti boss. E may iso takin destino dito eh. Iso ti boss mi dito eh. Ah. Kasi naman ang mo yung boss. Ta-report mo, ikamakam mo, masapulen. Ay, sige boss. Kumusta kan? Kumusta kayo? Sir, so nga rin mga kung dito kahit kung nagpagata kang kuha na, inalilaw na kung ano ato kwarta na, umit kaya. Nagsapsapol ka ti makwarta, mapera. Apay nga kasi dyan tinapasama. Sininter ka lang eh. Kinapod no na, ato kwarta kidi. Yung sininter ka lang. Hanggang pepeso nga awang pagbayad ko. Hanggang pepeso nga dajilada si Prisco it kwarta. Ato kwarta. Kinapod no na. Iti nakapanaw kan, binayad ako. Bimanawak man din. Abay, naramit mo tikas yay. Magsapsapol lang kiti babae nga sa nga mukhang pera. Nakasapol akon. Iso ita iti yung kadandanak kat nga saganan nga naplanon ti kalay sa amin. Among kurso na nakakatalaga iti. Ibig tinantok tala ka mukhang pera ka. So nga, yung maglakid din. Tabok tinaramid ko. Ay, sa boss, nalpasan boss. Isan mo kanyang email ko, ha? O pwede nagtutunan yung computer ko. Sige, boss, isan ko, boss. Boss, pasensya ka pala di ado nga balik, ha? Tuno payday, masapon pala kompleto ko man dyan sweldo nga maawate. Kaya, saan ka mabalin? Narwam kan. Nagatot nagbali na biktima. May kamanon ni Maperla na biktima. Kasta taramin na nila. Mga lilaw, kahit nalang maramanan aming nga chicks. Ag bumale, agwa pa iti alahas, sana usaran di kotse ti kumpanya. Tapno adalang maalilaw na. Tapno anda may biktima na nagirikasken ka nga mukhang pera. Sige, panawag kayo pa eh. Biktima na. Gapot pa pinaalilaw kami. Gapot na mukhang pera ka nga talaga. Tanuawan ko mat kasi katakila kwartak, hindi kasi nga langak. Kinayat na kuma. Kung ang malinayitan na, tila pag-im. Kasi ka ipatpatik na. Hanak ipatpatik. Gapot na kwarta at napatik ka. Kano talaga nga kahit mo pumanaw. Well, pumanaw kan. Tapos sumapulak tumanit sa bali biktima. Kasi ka, mukhang pera, sumapul kang tumanit at kwarta na. Nga maging gana ka rin ito ay manong name. Mbuteng akon. Kahit kung ikaten ti ugalik, kanti mading aramid ko. Nasakula kayat ti may isang lalaki no ada kwarta na, numapera. Ni Alex sayang manong. Tano sa anak ko mga nagmunghang pera. Di na pinas ko maita ti biyag ko. Di kamin? Sayang. Nakasay-sayang. Aging kakarig ito ay manong naming kan awampay ti kaseryoso nga sa relasyon ko. Tsapay kami nakarik na ti ayat. Nasapsapulik mat ngamin kat kwarta. Kinabak nang. Ngayon tsak tula mo intun kano nga adda magpitik ti puso. Sabi ko nga,
tasanak ko mga makarma, ken sabi ko tadantuman lang panagtal na ken ragsak ti biag ko. Dito nga rod, ti pagkasalitak, manong, ganagyaman naglaunay, ti anos mo nga nang ibasa, at sabi ko tadamat na ipted na nga pamalaag, adal, ken pagsarmingan ti biag, kadagidi padak nga nagdengag. Ken nagboya, more power to your program. Tuwing nga nagyaman nga pag-aya mo, Maria Perla, mukhang pera.